Mahirap yan eh. Ano na? Saan ba kami titreat? Pare, Aristocrat. aristocrat? Kada ma. Guys, oh, Ano nga? narinig yung sinabi niya. Okada. Oo. Shout out dyan sa ako. May utang ako. Shout out sa'yo. Ala. Huwag mo sabihin. Ayan guys, so sabi ni Kumari ko mag-ukada daw kami. Saan ba yung ukada? Ngayon na ako makapunta dyan. Angel. Saan daw yung kada? Hindi rin namin alam eh. Ha? Samoa yung Saan mo ba ba yun? Okay guys, so baka nyo kami. kakasino kami. Samla kami. Nakasanda daw ako. Kung masasanda. Pangalan ko pag nasasanda yung bata eh. Oo nga. Diba? Nasaan- Ay, Oo. grabe. Antigo ba? Antik ba? Diba? Nasasanda ko yung ano eh. Nasasanda ko yung bata. Yung mga antigo, di ba talaga naglalagay sa natin? Bibili ako ng ano. Di ba kayo makapag-sira yung Arellano? Ha? Arellano, ulamin ko. Okay yan ah. Bili nung bakos? Ano, papainin Ano kaya? Hindi, mamaya. Okay, ka na. Makapapanis. Oh, Ay, oo nga, tama. Mapansin. Makapapanis yung kasi mamaya pa tao. Okay. mayroong ano. Ano yung babango mo? DNG. May na kayo. Ha? Sabihin mo nga. Nagpapaano ko. Sabihin mo dyan. Okay. So guys, oh, mayroon. Hindi, kung gusto niyang bumili ng pabango, alahas, damit, na ganito, paninda ko po ito. Eh, niyaya ako birthday daw. Okay. So, yung paninda ko, sinunod ko. Nagmahin ako sa sarili ko. Hindi ko sinusuot na ano binibenta ko Minumodel ko. Bagay naman ito sa ito. Ayan po. Siyempre, ano ko, imported ko. Wow, may pulto ka. Wala pala eh. Pero mura lang. Mura lang ah. Nabibili niyo po ng mura. Can afford. Oo naman. Ayan guys. Oo naman. Ayoko na. Masakit ang mismo ko. Gusto mo yan. Tintigan mo. Sige na. Nibigyan ko ng tsokolate ayaw. Kunwari na. Pag natunaw, paano yun? Hindi mo tutulog. Lalamot na yan. Ano ba yan? Kakanin, ilagay mo dyan. Kakanin lang yan. Mas makakalimutan mo yan. Hindi mo makakalimutan yun. Ngayon, no? Pag nag-order kayo, pag nag-mail kayo nang galing sa vlog niya, 10% Opo, 10%. Wow, 10% ah, dahil lang dito. discount. 10% discount. Hindi 10% lang ang Ano, babayaran. selected items ba yan? No, lahat. Ah, Opo. sige. Abangan nila yan ha. Tapos may freebies pa sila. Ang Lucky Charm. Opo. Wow ah. Bring it eh. Tapos may libreng. Grabe maraming mamay niyan ha. Pag lang yan po, inat, dasap na. Saan ba siya? Dito. Alam mo yung running house? Oo. Weekend ka. Tapos may running house yan. Yan o, ano yan? Yan mo sa tiyan yung pagkain eh. Lapang tiyan. Oo, alam mo na. Saan tayo tambay? Akit ka na lang dyan. Ay! Tara. Titay ilong ko tuloy. Ay, kami ilong. Kami Pakita ba? ilong ko laban. Ikaw na naman yan iinit ka. Ay, ganon. Oo. Tsaka ano pala. Mga watches. Ang dami ng watches. Cool. Watches ha? Oo. Relo. Oo, mga relo to. Okay. Ayan guys. So abangan nyo po yung mga Pag tagmain nga kayo, ulitin ko ulit. Pag tagmain kayo sa vlog ni Elmer, sa Bunda, ang isang relo, bibigay ko sa inyo ng, kasi teka, baka parang mapapasok ako sa vlog mo Oh, hindi, yung kun muna. Sige, yung mga 8,000 na relo, bibigay ko 5,000. Uy, laki yung kun na yun ah. Wow ha. Sasabihin nyo lang na galing kayo kay napanood nyo sa vlog ni Elmer. Ayan ha, guys ha, nanggaling sa kanya.
niya ha? Oo. Yan guys, so abangan po ninyo yung mga Tapos mga watches. screenshot. Wow. Na pinanood na talaga nila yun. Ay, screenshot? Oo. Oo ba? Na napanood talaga nila yun. Oo. At saka mag-subscribe. Yes, Ah. grabe po yun. Huwag niyo kalimutan. Okay. Pag hindi nag-like at subscribe, wala. Ay, wala. Ah, syempre. Yung bang take lang? Yes, tama, tama. Oo, di ba? Correct, correct. Wait natin si... Parang mahangin sa labas. Wait. Ayos na talaga yan. Ha? Guys, may ulit. Abangan niyo kami sa... Teresa na nakakalo. Okay, kain tayo mamaya. Alam Abot mo niyo sa akin. bakit ko Thank you, in-abort Mare. Thank you, guys. Thank you. Salamat. Mamaya ulit tayo makita. Ayun o, Burger King. Maganda yan, burger tayo. Burger King. Burger lang tayo. Gutom na raw kasi sila. Burger muna tayo. Yan, ito o, Burger King. Ay, Yan, Angelo. Diyan tayo mag-burger o. Yan. ito na tayo kasi. Let's go. Burger tayo guys, Burger King. Kain tayo guys. Masarap ang blowout ng kumari ko talaga. Galing ng birthday ko kaya ayan, nag-blowout sa akin.